Hello mga Yinyens. May so dito tayo sa may Yamaha Binmali, Pangasinan. May silipin natin yung yung bagong-bagong yung Yamaha 155 Sniper dito sa may Yamaha Binmali, Pangasinan. Tara mga Yinyens, samahan niyo ako. Ito siya mga Yinyens, yung Yamaha Sniper, no. Ito yung bagong-bagong mga Yinyens, no. Yan, bagong-bagong design niya. Yan mga Yinyens, yung iba yung brand niya dito, may design siya. Yan mga Yinyens yun. Parang may letter B siya sa harap. Yan mga Yinyens yun. Yung bagong Yamaha Sniper. Tapos yung mags mga Yinyens is nakadisplay sa kulay orange, no? Yan mga Yinyens, no? Dito pa rin yung niya. Yung flasher niya dito. Tapos yung makina niya. Tapos dito mga Yinyens sa gilid. Ito yung design niya dito. Yan. Sniper mga Yinyens, no? Tapos ito mga Yinyens, no? Ito yung kapaya sa likod. Tapos yung tambucho niya mga Yinyens, no? Ito yung muffler guard niya. Tapos may design dito mga Yinyens na tambucho. Tapos sa likod mga Yinyens, no? Naka-disc brake siya. Yan. Tapos color orange yung mags niya. Yan mga Yinyens, no? Yan mga Yinyens. Tapos ito yung kadena niya. 46 mga Yinyens. Sukat mga Yinyens 46. Yan. Tapos naka-monoshock siya mga Yinyens. So yan. Yung design mo. Tingnan rin mo yung specification ito mo yun, no? Yan yung Yamaha Sniper 155, no? Yung specification ito mo yun, no? Yung price niya is 125,900, yan. Kasi yung down payment is 18,000. Bali mo yung specification ito mo yun, no? Engine niya is liquid cooled siya, 4-stroke, single overhead cam, 4 valves, no? 4 valves niya, mabilis to 4 valves. Single cylinder, no? Display speed niya is 155 cubic centimeter. Tapos bore stroke niya is 58.0 58.7 mm. And conversion ratio is 10:1. Maximum horsepower is 13.2, 7.9 PS9.5 per minute. Maximum torque is 4.4 Newton meters. Tapos 8,000 R per minute. Electric starter. Tapos yung engine fuel capacity is 1.10 liters. Fuel supply is fuel injection. Clutch type with multiple discs. Tapos sa type is constant 6 speed. And minus na. Ayan, minus na yung specification ng Sniper Yamaha 155. Tapos may yung fuel tank capacity nito is 5.4 liters. May 5.4 liters. No? Seat height naman is 75 mm. Fuel base niya is 1 to 90 mm. Minimum ground clearance is 150 meters. Weight 119 kg. I mean 119 kg. Ayan. Tapos meter panel is fully digital. I mean Yinyens Yamaha Sniper 155. Ito na yung Yinyens, no? Yung Yamaha Sniper 155 dito sa may Yamaha Binmali, Pangasinan. Along-hayom na yan mga Yinyens, no? Inquire lang kayo ito mga Yinyens, no? Okay mga Yinyens, no? Salamat sa God. God bless you. More power. Keep safe. Sana nasa buti mong kalagayan. And bye-bye mga Yinyens.